This is Islandsky Vlog, the Bicolan ng Oragon. Ngayon mga lalab, magmumukbang tayo. Ayan, may kain ako dito, may kanin. Ayan yung ating ulam, ayan yung ulam natin. Gulay, ginisan ni Papa. Yung ating tilapia, bawas na. Ayan. Magmukbang tayo mga lalabs. Sarap. Ayan. Harap. Harap. Sarap. Diba? Sarap. Sarap, diba? Bawas na. Talong. Harap, diba? Kain kayo dyan. Kailangan pagsarap kayo ng camera, huwag kayong mahiya. Makapal dapat yung mukha nyo. Kasing kapal ng mukha ko. Harap. Sarap. Sarap. Yan. Yan dapat pag nagmumukbang. Sarap. Yan. Kailangan yung mga gustong maging mga vlogger dyan, dapat pagsarap kayo ng camera. By the way mga lalabs, bago akong video, ayan, basa pa yung buhok ko, diba? Nakita nyo ano pa ng tuwalya, nakatali pa kasi basa pa, diba? So ngayon, kain tayo, diba? Kain tayo pala, kain. Ganyan, Kayong mahiya sa harapan ng camera, hayaan nyo sila dyan. Hayaan mo sila dyan. Kaya nga, anong kinakain ko pala? Hindi nyo nakikita yung kinakain ko. Diba? Harap. Dapat ganyan. Ganyan dapat kayo. Kailangan kayong mahiya sa harapan ng camera. Aray ko, itong pusa ko naman, panay kamurot man, talon-talon, Ganyan dapat. Ganyan, pag nagmumukbang. Okay? Mga lalab, meron akong YouTube channel. Ang pangalan doon is Islandsky Vlog. Ailynski. Ayan. V as in Victory. VLOG Islandsky Vlog. Ayan. Pwede nyo mga lalag i-search. Kung meron kayong apps ng YouTube channel, i-click nyo yung YouTube. Then, lalabas yun sa taas. Then, i-search, i-type na lang yung pangalan ko. Then makikita nyo yung aking channel doon. Patulong na lang ako sa aking YouTube channel, Islandsky Vlog. Malapit nang maubos yung ating kanin. Tingnan mo na. Ubos na nga yung kanin. Ubos nga. Tingnan nyo naman yung isda, Diba? Kaya ang advice ko sa inyo, kung gusto nyo maging vlogger, huwag kayong mahihiya sa harapan ng camera. Hayaan mo yung mga ibang tao dyan na nagbabash-bash. Ganyan dapat. Kung kakain kayo sa harapan ng camera, or mag-vlog,
Wala mawawala sa inyo, di ba? Tulad ko. Talong. Ginsang talong. Sarap, di ba? Diba? Sige na lang mga lalab, tapos na akong mukbang. Kailangan daw, pagkakain ka, pag nagkamay ka, huwag mong titirahan yung kamay mo ng kanin. Dapat lahat ay ganyan dapat. Ubusin mo. Huwag kang magsasayang ng kanin. Ubusin mo lahat ng kahit isang butil, kainin mo sa kamay mo. Diba? Mga lalab, thank you for watching. Ayan, bye mga lalab. Mwah.